Hello everyone! Welcome back to my channel. Ayan, ngayon for today's video, magboboil ako ng soup, yung para sa ubo. Crocodile soup siya. So, ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients at saka paano i-boil ang crocodile soup. So, good for the coughing at saka yung maraming plema, ganun. So, yan ang ating lulutuin ngayon. So, halina kayo, samahan nyo ko sa aking paggagawa ng soup. Ayan. Ito yung mga ingredients natin. So, isang pack yan ng crocodile. So, ito yung crocodile. Tsaka may mga ingredients yan na alam mo yun, yung si coconut and then yung beans, yan. At saka ginger. Tsaka yung tangerine peel, isinama ko na dito sa pagpakulo. And then, ito yung pork na nilalagay. So, ganyan kadami ang pork para malasa. Yan guys, ang ating ingredients ng crocodile soup. So, ito na dahil kulo na siya. Ayan siya guys. So, eto na. Ayan guys. So, ayan. I-boil na natin siya. Ilagay na natin yung mga ingredients. At saka yan. So, pagsabay-sabayin na natin. And then, ayan, pinagsama-sama na natin ang ingredients. Malinis na yan, binoil ko yan sa hot water. Ayan, na-blanch na yung ano. Tapos, ito yung crocodile. Ilalagay na natin yan lahat. Then, so, punuin na natin ng tubig. Boiled water yan. Yan, at yan guys. So, hanggang dyan lang yung tubig niya, yung size niya. At iboboil natin yan na 2 hours. Ayan. Ayan, kumukulo na siya. See you to my next video guys. Abangan nyo ang aking next video. So, yan lang ang ating video for today. Crocodile soup. Ayan. So, boiling yan for 2 hours. Wait natin after 2 hours, guys. Bye! Please don't forget to like, subscribe, and share. Thank you!